Struggle mo ba ang pagkainggit? Kung aamin ka at sasagot ng oo, ang magandang balita ay may solusyon ng Diyos sa ingit. Nakakatuwang makakita ng taong masikap na naging matagumpay. Ang buhay nila ay nagsisilbing inspirasyon dahil nabubuksan ang ating isip dahil pwede pala. At nagkakaroon tayo ng pag-asa na kung nangyari sa kanila o kung kinaya nila, eh malamang eh kakayanin din ng iba. Subalit gaano mang kaganda ang tagumpay, ito ay maaaring mawalan ng saysay kung mali ang motibo natin sa paghahangad nito. Maraming dahilan sa paghahangad ng tao ng tagumpay. Merong naghahangad sapagkat gusto nilang mapabuti ang kalagayan ng kanilang pamilya at upang maitaguyod sa mas maayos na paraan ang kanilang pangangailangan. Meron din namang nagtatagumpay, hindi dahil hinangad nila ito, kundi dahil ginalingan nila ang kanilang pagtatrabaho at pakikitungo. May mga naghahanga din naman ng tagumpay para makatulong sila sa iba. Yun bang sa dami ng nakasalalay sa kanila, eh kailangan nilang lalo pang paghusayan at galingan upang ang mas maraming pangangailangan ay matugunan. May naghahanga din ng tagumpay dahil alam nila na yung productive years ng buhay ay maiksi lang at hindi magtatagal. Eh syempre, kapag bata-bata ka pa ay mas malakas ka pa at mas maraming pwedeng gawin. At kapag medyo nagkakaedad na ay nababawasan na ito at nalilimitahan na lang din sa pwedeng ma-accomplish. Subalit sa kabila ng mga dahilang ito, merong uri ng motibo sa tagumpay na mapanganib. Na kahit narating ng tao ang kanyang pinapangarap o kaya naman ay meron na siyang sapat o higit pa sa sapat, ay hindi pa rin siya titigil sa pagpapayaman dahil nga sa maling dahilan. Ang sabi ng Bible, nakita ko rin na nagsusumikap ang mga tao at ginagawa ang lahat ng makakaya dahil naiinggit sila sa kanilang kapwa. Wala itong kabuluhan para silang humahabol sa hangin. Ang pagtatagumpay ay mainam, subalit kung ang motibo ay pagkaingit sa kapwa, ito ay nawawala ng kabuluhan at nagiging mapanganib. Mapait ito sa taong naiinggit dahil hindi niya makita yung value ng meron siya at hindi niya madama ang pagpapalang taglay niya tila laging kulang dahil ang kanyang basihan ay hindi ang tinatamasa na niya kundi ang meron ng iba. Ang buhay ay hindi paligsahan na kung saan ang pinaka ang siyang mahalaga. Ang buhay ay isang kaloob, dinisenyo upang maging pagpapala. Ang tanging sukatan ng tagumpay ay hindi kung ano ang narating mo o kung mas magaling ka sa iba, kundi kung natupad mo ba ang layunin ng Diyos sa buhay mo. Huwag kang magngit dahil sa inggit dahil ang buhay ay hindi habulan ipagpasalamat mo sa Diyos ang meron ka at ka din sa tagumpay ng iba. Iyan ang susi sa buhay na tunay na walang sabit dahil walang inggit. Asa ka pa. Ha?